live. Bola. Hindi kasi mapagaling. Ano na ba ako mapagaling? Putos pala mo.
waitlist na kami ng simula. Pero ako parang yung reason. Tingnan pala sa mga bumibili space namin na ipababa. Brother, inaya, may sarili kong mahulog. Oo, sige, habang nag-play ka po, ganun ko lang. Eh, hindi mo napansin. Lalo na sa sapatos mo. Kaya nga sabi ko mo, pinanglakan ko parang parang magkano mo? Doon, sabi mo pa yung ano? Magkano yung nabili mo ng Roblox? Actually, with discount ano pa siya? 90 siya ka rin ito, 8 pa yata. Eh, nakuha ko yung aking ulo. Nung nag-back tayo, wala nang... Sa Balibago, tuloy pa yung bahay. Decathlon. Gawa na namin Decathlon. Advance na yung bahay dito. Mamaya pag ano, pag sa 15.
go! Tapos i-take mo na yung magpasok. Ako nahulog. Uy, hindi kasi mapagaling. Okay mo. Kanina pa ako mapay. Kita na. Ano ba na? After ito,